sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ale. Wait lang, zoom in. Ale ba talaga? Ale ba to? Ale o Ale? Sumulat po ako para humingi ng payo. May isang bagay po kasi akong kailangang desisyonan pero hanggang ngayon, hindi ko pa din alam kung ano ang dapat kong gawin. Baka po sakaling matulungan po ninyo ako. Ganito po kasi, mahal na mahal ko po ang long-time girlfriend ko. Mabuti siyang tao, masipag at responsable. Panganay siya sa 3 magkakapatid. Maaga niyang natutunang akuin ang bigat ng buhay dahil walang sapat na kakayahan ang kanyang mga magulang para itaguyod ang kanilang pamilya. Siya mismo ang nagpaaral sa sarili niya. Habang ang iba ay umaasa sa mga magulang na makatapos, siya po ay nagtatrabaho at nagtsatsaga hanggang makatapos sa pag-aaral. Sa paglipas ng panahon, nakahanap siya ng maayos na trabaho. At dahil sadyang mahusay, sunod-sunod ang naging promotion niya. Ang problema, kasabay ng kanyang tagumpay, lalong umigting ang pag-asa ng kanyang pamilya sa kanya. Siya ang sumasagot sa lahat ng gastusin sa bahay at sa pag-aaral ng mga kapatid niya. Para bang walang katapusan at walang malinaw na hangganan kung hanggang saan lang ba dapat ang kanyang responsibilidad. Dito po ako nagsimulang matakot. Ang totoo, matagal ko na pong gustong mag-propose. Nakikita ko ang sarili ko na kasama siya habang buhay. Pero sa tuwing naiisip ko ang kasal, bumibigat ang dibdib ko. Natatakot po ako na baka wala na siyang maiambag sa bubuuin naming pamilya dahil nakabuhos na ang lahat sa pamilya niya. Mas lalo po akong natatakot sa posibilidad na baka maging obligasyon ko rin ang tumulong. Baka pati sahod ko mapunta sa mga responsibilidad na hindi ko naman pinili, ngunit mapipilitan akong pasanin bilang asawa. Ayokong magmukhang madamot pero gusto ko rin pong magkaroon ng malinaw na pundasyon para sa magiging pamilya namin. Nalilito po ako. Mahal ko ang girlfriend ko pero natatakot ako sa hinaharap. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Dapat ko po bang suungin ang nakaambang responsibilidad dahil mahal ko siya at tanggapin na lang na bahagi ito ng magiging buhay ko? O mas mabuti po bang umatras na habang maaga pa bago pa kami masyadong masaktan? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ale. Ale. Ay, Mabigat ano nga yung yan mabigat. Mabigat yan kasi eksena yan ng maraming mga Pilipino Oo. na breadwinner. Oh, kasi pag magpapakasal kayo, tatayo kayo ng pamilya.
So, hindi nyo pa alam kung ano mangyari. Ito, bago niya pakasalan, parang may bit-bit na Correct, pamilya. meron na kaagad na nakaambang. Sabi niya, Oo. nakaambang or nakaabang Mhm. or nakaatang kaagad na responsibilidad. Hindi pa man nangyayari, ramdam niya na kumbaga parang nag-future, ano na siya, foresee niya na ang future. Oo. Kinikita niya na magkakaroon siya ng mga paghihirap. Ayan, O, so pag diba? may problema yung pamilya, ate, kuya. Ayan. Mm. Kaya ngayon, ang iniisip niya, Parang nagdadalawang isip siya kung mahal niya naman yung jowa niya, pero yun nga, parang naka-package eh. Correct, May baggage na dala eh. totoo. Mahirap talaga yan, pero kailangan mong kausapin yung girlfriend mo Ayan. at tanungin mo sa kanya, meron bang hangganan itong, kumaga parang pwede mo namang, hindi naman kailangang surprise ang proposal eh. Oho. Actually, feeling ko lang, iniisip lang na iba na surprise ang proposal, pero prior to that, May medyo mga usapan may usapan na Oo. kayo eh. Kumbaga, ang surprise na lang doon is kung kailan yung Kung kailan. singsing, Ayan. kung kailan nga ba talaga. Yung ganun lang, Oho. yun lang yung magic of it eh. But, hindi naman dapat ang proposal ay binibigla or sinusurprise mo na, hala, may bala ka pala. Oo. It's something na parehas ninyong pag-uusapan. Yes. So, dapat, ine-express mo na sa kanya yung balak mo na kamo, nakikita mo siya na makakasama mo habang buhay. At i-express mo din sa kanya na kaya lang, ang problema ko ay yung natatakot ako. Sabi mo sa kanya yung mga fears mo. Oho. Kasi malaking factor or malaking yung sasabihin ng girlfriend mo will play a big role sa desisyon na gagawin mo. Oo, dapat malinaw, kaya importante dito yung pag-uusap na yung transparent na Correct. Han, if ever na tayo in the Wow, future. Han. Wow, Han. Sweetheart. Baby, mahal. Oo, baby girl, Oo. paano yan? Halimbawa, pag naging tayo na, so, yung family mo, paano tayo mag-i-establish ng family kung ano? Lahat sila ay hanggang saan, kailan? no? Hanggang kailan? Dapat kasi, yung pamilya, hindi siya maging dependent sa'yo eh. Natuturuan sila kung paano mangisda din, hindi lang Tama. panay bigay ng isda. Correct. Diba? So yun, at kung ano yung maging reaction niya. Doon mo at malalaman. Doon malalaman. Kasi hindi para kami yung magsabi. Kasi nakausap mo na ba? Oo. Wala ka kasi sinabi dito sa kwento mo na nakausap na siya, ko na siya at sinabi niya buy one, take five, diba? Oo. Na package deal talaga sila lahat. Kasi for all you know, alam mo na napapagod din siya. Yes. Malay mo, parang nag-iisip din siya ng paraan kung paano nga ba yung gagawin ko na hindi ko naman sila pababayaan totally, pero tuturuan ko din sila na maging, wag maging dependent sa Oo. akin. Baka may mga ganyan na siyang pag-iisip eh. Tama. Diba? Kasi kung kami yan, pag-usapan muna Oo. natin. Tsaka diba? unfair din naman sa girlfriend mo na halimbawa kung hindi mo siya kinausap tapos nag-iisip ka na ng ganito. Tama. Kasi na wala parang nagdadalawang isip ka na kung papakasalan mo siya o hindi. Oh. Na hindi mo pa naman alam kung ano ba talaga yung posisyon niya. Baka Correct. may mga tao kasi na gusto na lang magpakasal para makawala na rin din doon sa obligasyon sa pamilya. Maraming ganun eh. Actually, may ganun din and hindi naman natin sila masisisi. Yes, oo. Alam mo yung parang kung ito na yung paraan para makawala ako, Oo. gagawin ko na lang na umalis, 'di ba? May mga ganyan eh. O kasi pwede nila sabihin, Nay, Tay, may pamilya na ako, hindi na ako pwedeng mag ano sa inyo. So, dahil ayaw niyang sumakit ng damdamin ng ano. So, ginagawa tong dahilan eh. Oo. Itong may asawa na, magpapakasal Ayan. na. Actually, dahilan niya ng mga yung mga, sabi ko to dun sa isa kong kaibigan na natatakot magpakasal. Sabi ko, alam mo, madami namang benefits yan eh. Uh-huh. Sabi ko, isa sa mga benefits na nakikinikinita mo dyan is that, kapag ka merong nang hiram sa'yo, nangutang sa'yo, o kaya may hinihingi sa'yo, meron ka nang sasabihin. Oo. Ay, Tanong ko kasi- muna sa... O, yan. Ganun ginagawa Ganon. namin. Kapag halimbawa, Ituro mo doon. merong may favor sa amin, tapos hindi, kasi I mean, if we want to say yes, outright naman yes eh. Oo. Pero kung halimbawang nag-aalangan kami, hindi kami sure kung gusto namin gawin, Oo. tinuturo namin yung asawa namin. Tanong ko muna kay Ren ha, Oo, ganyan. yan, Ask ko oo. muna siya kasi, syempre dalawa kami dito, which is totoo naman Totoo din. naman, ganun naman dapat. So in a way, tama naman si Jegs. For all you know, hindi naman, pangit naman siguro yung term na escape. Aha. Hindi naman. Pero
pero mas perfect din yung term na escape na parang ito na din yung siguro yung paraan niya Yung kahit papaano hangganan, correct oo. maka-establish ng hangganan, hindi man totally mawala kasi syempre mahal niya naman yun Oo. at pamilya niya yan, 'di ba? Pero at least nagkakaroon ng boundaries. Oo. Yan. Para maging malinaw din sa girlfriend mo na once yung moment na kinasal na kayo, yung immediate family niya is ikaw na. Correct. At yung itatayo yung pamilya, hindi na yung nanay, tatay, kapatid, secondary na lang din yun. So Tama. dapat ang focus mag-shift yan sa pamilya na binibuild ninyo, hindi na doon Correct. sa kanila. Of course, yung tulong andyan naman yan eh. So hindi na pwedeng kung anong setup nila ngayon, Na ganun pa rin 100% magpapatuloy, hindi Oo, ganun. hindi na talaga siya. Oo, kasi ang ganun. magsasuffer dyan yung pamilya na bubuuhin nyo pa lang. Mm. Yan, yung selos. Ikaw, ngayon pa lang, nagsiselos ka nang definitely sa pamilya niya. Correct, eh. kasi bakit lahat doon buhos? Oo. Papaano na lang kapag may sarili? So, Yun. So, parang dapat tinitingnan niya na kasi na Nag-adva- kaagaw oo. na ng anak, magiging Agad. anak ninyo na Oo. dapat sa anak ninyo ibibigay doon sa kabila. Actually, Parang sumobra ka na nga mag-advance na mag-isip eh. Una sa lahat, gusto ka ba niyang pakasalan, di ba? Pangalawa, kaya lang naman din siguro ganyan yung pamilya kasi syempre siya naman yung inaasahan Oo. eh. Mhm. Di ba? Siya yung nandyan. And when things change, for all you know, they would understand. Oo. Di ba? Ginudge mo na din kaagad sila na, Yan, oo, hindi Nay, mo rin din Eh, alam. pero ganun naman kasi talaga eh, di ba? Ano ba yung sinabi niya dito? Parang ang pag-observe niya nung kung kailan na po-promote, kung Oo. kailan na tumataas ang lahat. Mas lalong kumakapit. Mas lalong kumakapit. Oo. Kasi parang feeling ko, natural lang yun eh. I mean, kung halimbawa, kunyari ako, bunso ako, tapos ate ko yun. Tapos yung ate ko naman, wala namang sariling pamilya. Oo. Eh, saan niya dadalhin yung pera niya? Tama. Hindi ba't, kung dati ang kaya lang sa akin ilibre ni ate ay milk tea, pagka ganyan na alam kong na-promote siya, Oo. ihirit ako na pwede bang i-large with extra pearl. Ayan, saan Diba? ka lalambing? Kasi wala pa namang pamilya. Kaya Usually nga, ganun eh. totoo naman Oo. din. Eh pag nagkapamilya na, baka naman, alam naman Ayan. din nila yung Oo. kanilang boundary. So wag din kaagad na i-judge. Masyadong premature yung Oo. pag-judge mo Kaya sa nga. family. Kaya importante yung pag-uusap ninyong dalawa. Oo. Para maging okay. Oh, kasi pareho kayong magna-navigate dito eh. Kasi mag-iiba yung dynamics, magiging abrupt. So, hindi natin alam kung threat ka sa tingin ng pamilya. Correct. Ng, kasi may mga ganong sitwasyon eh. Tama. Dahil Nako, ito na yung mawawala kakate. na yung Correct. kumikita kabuhayan namin. Correct. Or di naman kaya, for all you know, hindi ka threat. Oo. They're very happy kasi meron ng mag-aalaga Yes. sa kanilang anak or Oo, sa kanilang ate. Kasi malamang nakikita din naman nila yan yung yung hirap, Tama. di ba? Di ba? Sabi mo nga breadwinner, self-supporting yung girlfriend mo. So, yun. Tsaka baka masaya din naman kasi yung girlfriend mo sa ngayon, ha? Correct. Sa ginagawa niya na maiparanas niya rin sa pamilya niya yung Tama. ginawa. Kasi ganun yun. Ikaw, halimbawa, lumaki talaga sa hirap. Tapos, eventually, in time, Oho. napapakain niya na ng masarap yung kanyang pamilya, nadadala niya na sa mga lugar na hindi pa nila napuntahan. Oho. Kasi ganun yung minsan iniisip ng mga breadwinner eh. At saka yung mga biglang umaasenso na eh. Ang iniisip nila, yung mga magulang na Yes. sa sobrang busy na mga magulang taking care of the family, may mga bagay na silang na-miss. Na-miss nilang mag-travel, na-miss nilang kumain sa masarap na restaurant, na-miss nilang mag-grocery ng hindi nagbibilang ng budget. Yes. So ngayon, pinapa-experience Oho. niya. Kaya may Diba? mga ganun din thinking na gagawin ko to ngayon kasi pag may asawa ako, hindi ko Hindi na ko na magagawa sa kanila. magagawa. Yan. Correct. So for all you know, ganun. Oo. Eh wala ka pa naman proposal eh. Eh di shabu sa pamilya, di ba? Halika nga dito, ano, makukurutan ka sa... Masyado kang nag-overthink. Di ba? Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!